Good morning, guys. Happy Friday. Ayun, time is it? It's 11 a.m. na. So, nakain na kami. Nakatulog ako ulit eh. Pag-alis ni Chris. Ganun naman ako lagi. Pag-alis ni Chris, babalik ako sa pagtulog. Nakatulog ako. So, usually, ang gising namin is 10-11 na talaga. So, yeah. Kain na tayo. And, ang niluto ni Auntie is... Ano ko nakikita niyo? Madilim eh. Upo. Ayan, na may chicken. So, okay sa akin yan. Kain guys. Bacon and egg. Meron pa yung tira kahapon. Ayan. Ano ba to? Chicken. Tapos, spicy chicken. ito nga, yung upo. Tapos, may sausawa na bagong isda. So, yummers. And, tira din namin kagabi. Nag-ano pala kami? Nag-order ako online kasi huwag ginutom. Isa pa yun sa rason kung bakit tanghali na kami gumising. Alauna na ata. Especially si Daddy. Alauna na. Anong oras sa tulog? Lagpas na. Kakalikot ng TV na naman. So, yeah. Kain tayo. Gusto ko magkape, pero sabi ng dentist. Iwasan ng, iwasan daw yung makukulay na pagkain. Pwede naman, pero uminom agad ng tubig. Siyempre, diba? Pag kape is kape. Tapos masarap, yun, sa tiyan yung mainit pa rin. Hindi mag-stroke ka. No? Please, stroke mo yung mainit. Oh, yung bruha, naiwan pa. Si Maggie. Hindi naiwan, nagpaiwan para... Naiwan. Maginarte. Pagbukas. Kailan pagbukas pa eh. Ate niyan eh. Kailan pagbukas pa siya eh. Hindi yan sasabay eh. Toink. Reyna lang quadra. Reyna lang quadra. Good morning, Maggie. Let's eat. May pasensya na kayo kung maninibago kayo sa mukha ko. Mukha akong may mouthpiece. Anyway, ang pakikibaka. may pagtitipoy. Para saan itong pagtitipoy na to? Ha? Prayer meeting yan. Eddie Bilarte. Kayo ang jam. Eddie Bilarte. So, uwi na kami guys. Galing pala kaming store. And then, nag-ano na rin kami. Nag-grocery na rin kami. Plastic na. Nasa likod si Daddy. Tapos, exam pala neto sa next week. Bawi ako. Magbawi daw siya. So, ayan. Magre-review kami mamaya after dinner. Tuesday pa ba? Exam mo? Pero mag-review na tayo mamaya ha. Lalo na yun sa math. Oo. Weakness ko yun eh. Ayun ang mahirap i-grade. Kaya nga. Pag-aralan natin, alam ko na ano pa rin ako Nakakalimutan mo. nagkakamali. Alam ko kung paano pero nagkakamali pa rin. O kaya nga. Aralin mabuti lalo. Hi guys! Magandang hapon. Ngayon pa lang ata mag-start yung vlog ko. Nandito kami sa Toyota Pasig. Ayun, release na ni Tonton. Mas napaaga siya. Which is much better, diba? Kasi may attendant kaming bazaar sa Taguig sa September 25, 26, and 27. So, ayun. And, wala kasi masyadong ganap guys eh. Kahit hindi ako nag-vlog kahapon and kanina. Ayun! Tapos nairita pa ako dito sa ipin ko. Ang laki-laki. Kaloka yung si Doktora. Sabi ko kasi lang, ipantay lang dun sa dati kong ipin eh. Ay hindi, mas maganda. Medyo laki yan. Parang pang yung pang beauty queen. Eh, pang malaking bunga nga lang. Bagay yung mahabang ipin eh. Diba? So, baka ibalik ko to doon. Tatanggalin na yan? Hindi, patatabasan ko lang. Tatanggalin.
Oo, kasi nalalakihan talaga ako sa kanya. So, para akong naka-false teeth eh. Tapos sobrang puti pa. Sabi ko yung natural lang na ano, parang 2 shades lighter lang doon sa natural na ipin ko. Sobrang puti, di ba? Ayan o, halatang ano. Kaya yan. Anyway, inaantay lang natin yung gate pass, pinapapirmahan lang. Then uwi na tayo. Kasi magre-review pa kami ni Chris. Ano niya, exam niya sa Tuesday and Wednesday. So, yeah. Pwede ko lang ilagay doon sa may security guard. Hindi, dito yung exit eh. Entrance lang din eh. So, no, sa kanan. So, ayun. And then yung ano natin, balak natin Batangas na... Tuloy na. Hindi, sa next week. Natamo may exam yung anak mo eh. So, mga Friday next week. Out of town tayo. Okay na? Thank you so much. Salamat. Go. Ito bibigay mo sa ano. Card. Rahan-rahan lang. Rahan lang. Dito ang kanan. Wait, may hamsi. Rahan lang. Bili nga tayong ano, lagayan ng camera dito sa sasakyan. Tapos yung isang camera, iiwan na lang natin lagi dito. Diba guys? Mas maganda yun. Ay, grabing traffic guys. Nakakaloka. Mag-alas 6 na oh. Dito kami sa Cartimar. Ululula, takbo. Ano na. Lagot ka. Ano? Lipat ako, umalis siya. Ano? Lipat ako. Kala ko na po nakatakbo kasi. Tumatalbog-talbog. Gusto mo, fucker? Anyway guys, dito nga kami sa Cartimar. Bibili lang ako ng bigas. Wala, iniwan mo si Kuya. Tinitingnan pa naman niya si Tonto. Aliw siya. Lipat na ako. Yung takbo ni Daddy. Kala mo inuhuli ng ano. Di pa huli ng buhay eh. Wala siya. Bili tayong ano guys, barbecue. Ihaw-ihaw. Sayang ang car wash. Umulan. Let's go. Kain tayo guys. Naglaga kanina si Emma. Ay, hindi ko na ituloy yung kaldereta ko kanina eh. Galing kasi tumakbo kasi ako sa tindahan. At may distributor kanina pumunta. So, ayan. Nilaga na lang. And then, bumili kami ng ihaw-ihaw. Tapos, milk tea. So, tara, let's eat. Nagdagan natin ng suka. Nagdagan mo suka dahil liliit naman. Buraot. Attention lagi. Ha? Walang attention. Lalagpas sa inyo ang meat. Sige. Kagulo. Ano yung? Yung? Kinain niyo itong dalawa. Parang trip na itong dalawa na parang ano tawag doon sa isdang hiniwa sa hindi hiniwa sa gitna. Bangus na ano ba? Daing. Mukhang dinaing tong dalawang to eh. Ayaw nila dito. Buwan na iinitan, di pa bukas yung aircon eh. Ikaw naman grutin. Gruting. Asan si Maggie? Ang pugad baboy ni Maggie. Maggie? Uy! Kumusta ikaw dyan, baby? Pugad niyo yan, guys. Sige na, tulog na. Wala tayo ulit ng TV.
Another movie, guys. Ayun. Anong oras na ba? Alas 8 na ata. Pasado. Grabing init. Tapos sobrang katinong ano ko talaga. Nung scalp ko. Ayun, 1 week mahigit na kasi ako hindi nakakapag-natural nga. Tapos, ayun, kinuha ko yung natural na baon ko dapat sa Japan. So, ayun, medyo okay yung pakiramdam. Oh, grabe talaga yung kati, nakakaloka. Parang, alam mo, gustong-gusto mo ng kamutin. Pag kinamot mo naman, nagsusugat talaga siya, guys. Kaya, ayun. Tapos, may nag-ano sa akin, may nag-recommend na iba yung gamitin ko. Nabibili daw sa Watson. So, tomorrow, baka bumili ako sa Mercury or sa Watsons. Kaya, ayun. And, may mga pausbong-usbong pa rin tayong pimple. Kahit natapos ng ating monthly dalaw. Ayan. Pero, kaya lang. Ayan yan, guys, ha. Hindi yan makinis. Akala nyo lang makinis, pero hindi. So, yung mga tayo, pula-pula pa. Pero, okay lang yan. Tapos, maliligo na ito mag-ama ko, and then malalaot na kami. Daming Groot! Pam, si Daoming Groot. Andun si Miggy Chai. Miggy Chai. Daoming Groot. Ano ginagawa mo dyan, Daoming Groot, ha? Ito, guys. Tignan niyo yung rep. F na F nyo, guys, oh. Si Daoming Su daw siya. Uy, hi Groot. Baka mag-get ka hindi na tawakan. Kasama. Hindi yan, to. Hindi yung isa, syempre. Gusto niya pakita sa inyo, guys. Wait lang. Oh, Daoming Su. Pero. Daoming Su. Oh. F na F pa. Meron pa dyan isa. Yung kanina nakalo tayo. Hindi. Ito. Ayan. Ito talaga, oh. Puti. Oh, Daoming Su. Oh. Kumaigay, tulog na lolo. Daoming Su. Eto siya, ito. Daoming Groot. Daoming Groot. Daming Lugar nga, Daoming Groot. Bakit ganyan na naman yung mo? Pinalitan na naman ni Daddy. Daming Groot. Baba na Daming Groot. Baba na Daoming Groot. Sabi Groot, nag-murder ko. Uy, Daoming Groot. Baba ka na. Makipaglaro ka ng Dali na. bridge kay Lolo, asan na siya? Puzzle. Sino yan? Si Biggy Chai. Biggy Chai. Si Paknit si Oh, seryoso. Wasn't it? Seryoso si Daoming Groot. Daming Groot. Diyan si... Wasn't it? Nakakaloka. Si sino yun? Si Tam-Tam, yung sino kaya yun? Talaga itong anak ko. Tapos pa na yung picture niya eh. Pogi Pogi ka? Dati pangit yan. Kumakas ka. Naligo na lang si Daddy tapos magana na kami. Kami movie. So, thanks you tomorrow. Bye-bye. Ako naman si Daming the Third. Daming